So what's up mga guys, mga idol. At ngayon ay pupunta tayo sa Lyceum. Diyan lang oh, nagpas lang ng Centrum. So magkakaroon sila ng motor show, car show. Yan, at pinayagan naman tayong sumali. So ang sabi nila wala daw entrance na babayaran. So ito ay pa-event ng isang tumatakbong politiko. So mamaya alamin natin kung sino po siya. Ayan. So nagsara muna tayo para sa motor show na yan. Yan. Okay. Balik po ako mamaya guys. So salamat naman at na-experience natin makasali. Naka-entry ka, sir? Oo, naka-entry na ako. Naka-entry ka na? Oo. Kanina pa? Oo, andito. $158? Sa likod lang, sir? Tapos pa sa likod. Sige. Mamaya bigyan kita sticker. Andito kasi sa bag eh. Hindi, sir. Okay na yan? Diretso ka na? Dahil lang. So guys, nandito na tayo ngayon. Dami balik ako mamaya. Yun. So may nakakilala sa atin. Ano pangalan mo, sir? Jason Ramos. Jason Christian. MJ. Kasi nga, sir? Binalunan. Binalunan. Okay. Lapit lang. Game. Shout out to Ulong Brothers from Alcala. Who joins? Ulong? Ulong Works. Okay, Ulong Works. Ay, subscribe kayo. Baka pagalitan ako Subscribe. Salamat, boss. Salamat. Saan yung shop niyo, sir? Ano ulit, sir? Saan yung shop niyo? Ha? Ano ulit, sir? Ha? Ano ulit po? Ano ulit? Saan yun? Ay, mekaniko, sir. Alcala. Kaya lang. Ay ganun. Looking ako ng mechanic eh. Ano po yung motor niya po? Wala akong mekaniko sa shop ko eh. Sige, nadaanan ko yan, sir. Ayan. Ito yung gulong. Yan. Kaway kayo dyan. Huwag kayo nakasimangot. Sige. Ayan, okay. Ayan. Mga tigasan kayo, sir? Alcala? Okay. Kasama kayo sa vlog, sir, ha? Kasama din mga motor nyo, sinama ko. Dito ang daming diwata
sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains. I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things. Gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain. I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes. Ikot lang ako saglit. Ayan. Katanyin. Ayo. Nagpapaturo mag-vlog ng motovlog. Ayo, sige. Kasama kayo, sir, ha? Ayan, oh, naka-on ako, ha? Kasama kayong lahat, sir. So, yan. Tigasan kayo, sir? Ordaneta po. Ordaneta. Hello. Okay. Sa mama ko, pang-upgrade po, mother. Oh, pang-upgrade daw, mother. Bigyan niyo siya. Magkano ba, sir, ang kailangan mo? Mother Rose, mga konti lang. Oh, konti lang daw. Nakakahiya kasi. Ayan. Okay. Target locked. Get up, get down, mix that sound. My DJ break it down. Get up, get down, mix that sound. My DJ break it down. Get up, get down, mix that sound. My DJ break it down. Get up, get down, mix that sound. My DJ break it down. Araw-araw na gusto kang laging makita. Anong magagawa? Laging nagsusulong lang. Tuwing malapit ka, ako ay natutuwa. Ngunit isindasadya, masaya.
Lupit talaga oh. Di ba tumapak sa damuhan? Sige po, sige. Pasensya na po, hindi pa nahugasan. Anong pangalan nyo? Tail base boss. Doon Pangasinan. May shop din kayo? Meron po, Pao. Manawag po. Basta Manawag. Shout out, John Errol Tominis. Ayan. Okay. Sabi na walang asawa. Walang asawa. Walang asawa. Pagkita ka na sa akin. Sige na, matulog ka na. Nakuhanan ko na. O, sige. Ayan. Isa pa po. Ayan ha. Kasama kay sir ha. Yan yung motor namin, boss. Sige, ikutan ko yun. Daling ko lang kasi. Ayan na, tig-isa na lang ko eh. Konti na lang. Ayan. Ayan. Ha? Sige, salamat sir ha. Kasama kayo ha. Ayan ha. Wala na, ito na lang eh. Ikot muna ako sir ha. Okay. Wala na, ito na lang eh. So guys, ito ay pa-event ni Jen Gandia. Ayan. First Automotor Show Battle of the Concepts. Ayan. Pagod tayo. So ayan po yung mga troping pamimigay nila. Oh. Ayan. I've waited for so long, I've run aground. I feel I'm burning up inside. Oh, hear me crying. I feel like everyone's alive, and I am dying. Oh, 'cause you are all I need. The reason I
So guys, uwi na tayo. Tapos na yung yung oras natin dito at hindi na natin maantay kung sino yung mga pabibigyan ng award. Kaya next time na lang siguro kasi gabi na. Time check is 8:45. Yun at Pag nailulusong mo rin ba, pag nababasa yung sensor na check engine sa'yo? hindi sir? mo ba nailulusong? Hindi sir. Nailusong mo minsan yung ganito. Ay, Tapos nag-check engine. yung BMW mo sir? Hindi, yung ganito mismo. Ay, May talaga rin. ZX6R. Hindi naman. Kasi neutral kasi sa parting yan sa lawak lang kasi natin. Oo. May tulay. Ako Oo. ang ginagawa. Oo. Doon lang yung way. Nag-river crossing ako. Ay, oo, hindi talaga pwede. Oo. Saglit lang sir ah. Thank you ah. Nabasa. Ha? Nag-check in. Vlogger ka din sir? Ay, hindi po. Aspiring pa lang. Ay, ganon. Kayo po. Oh, vlogger. Tagasan nga sir, tagasan. Dito lang may motor shop ako. Ay, saka dito lang sir Danito. Doon sa tapat ng Pan Pacific. Ah, Paano to? Sige, susunod ako doon. Oh. Pero may YouTube channel ka na, sir? opo, nakagawa na ko pero naano lang muna kapag salita, wala pang salita. Ay, oh, sige, sige. Isang purpose lang doon kasi mawala man sa cellphone ko, parang lalagyan lang ako. Isang future na mapanood, parang gano'n. Oh, sige. Ito kasama ko kayo. Pasukin rin sana. Oo. Paano, sir? Mauna na ako, ah. Ingat, sir. Meron pa ako natitirang stickers. Yan. Bomba? O, dito ka. Konti lang ha, baka pagalitan ako ha. Okay na, okay na. Okay. Sige ha. Oo, sige. Uwi na ako. Sige na. Oo, wala. Wala na sir, ubos na. Wala na, naubos na. Oo. Una na ako ah. Naubos na eh. Oo. Sige, tara. Guys, ito, uwi na tayo. Iyan oh. Buti hindi nag-overheat. Oh, di ba? Oy!